Hello po, it's lunchtime. Ayan. Tayo po ay kakain ng lunch. Ang aming pong ulam ay sinigang na malaguno. Ayan. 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 Sinigang na malaguno. Ayan. Meron po kaming fried fish. Ayan. Ayan. Meron kaming ginataang langka. Mainit pa po. Ayan. Meron kaming bagkong at saka mangga. Yummy, yummy ang aming pong pananghalian. Ayan. Upo ka na, Pastora Olive.